Praise the Lord. Hallelujah. Buksan po natin ang ating banal na kasulatan sa, sa Daniel. Praise God. Sa Daniel po, chapter 12. I-relate po natin ang kasaysa ang mga bersikulong ito sa pagiging uh, doorkeeper. Amen. Verse 2, 12, 2. And many of them that sleep in the dust of the earth shall awake some to everlasting life and some to shame and everlasting contempt. Praise God. Sa Tagalog ay marami sa kanila na nangatutulog sa labok ng lupa ay mga gigising ang ibay sa walang hanggang buhay, ang ibay sa kahihiyan at sa walang hanggang pagkapahamak. Tayo pong lahat ay manalangin. Praise the Lord. Niling ko si Pastor Tony de la Cruz na idalangin ang ating salita ng ating Panginoon na pagsasaluhan natin ngayong umagang ito. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Dakilang Diyos na makapangyarihan. Pabayaan mo sa umagang ito, Panginoon, O God. Maganap ang iyong kalooban sa aming harapan, Panginoon. At bigyan mo, Panginoon, ng kaunawaan ng aming mga kaisipan sa lalim ng iyong mga salita, Panginoon, ay aming maunawaan, O Diyos. Sa umagang ito, Panginoong Yesus, ang bawat isa sa amin, asampak ng iyong pangungusap at pangunguna sa umagang ito sa aming buhay. Minsan pa, Panginoong Yesus, buksan mo ang aming mga pangunawa, ang aming mga hangarin, Panginoon, upang mapakinggan malinaw ang iyong mga salita, Panginoon, at palatuntunan sa aming buhay. Pangunahan mo ang gawain ito, O Diyos, in the name of Jesus. Amen. Amen. Uh, Pinamagatang po nating everlasting shame ang pamagat ngayon ng ating uh, topic. Tayo po ay uh, mga na at sabihin natin kaya sa katabi nating nahihiya ka ba? Praise God. Palagay ko, hindi kayo nahihiya. Nagtawa tayo eh. No, pag nahihiya, hindi masyadong uh, nagtatawa. Everlasting shame. Walang hanggang kahihiyan. Normal sa tao ang ayaw mapahiya. Sino dito ang adik mapahiya? Yung gustong gusto niya, pero may napapahiya. Praise God. Sa palagay ka, wala, no? Di ba? Ayaw na ayaw nating mapahiya, mga kapatid. Praise the Lord. At kaya tayo ay pinipilit nating tuparin ang ating mga pangako, ang ating mga obligasyon, at pinipilit nating manatili sa atin ang tinatawag na palabra de honor may isang salita yung taong yan kaya hindi tayo napapahiya bagamat ang salitang palabra de honor ngayon ay napakahirap nang hanapin lalo na sa mga tagasalimutan mga kapatid na ang salita ay pangkaraniwa na ang magsinungaling normal na sa buhay ang magsalita ng mga bagay na walang kawawaan pero ang taong may takot sa Diyos ayaw na ayaw niyang napapahiya praise God Hallelujah. Meron tayong iniingatang integrity, reputasyon, at ka, maging kapurihan, mga kapatid, ay iniingatan natin. Ayaw nating mapintasan tayo. Kaya pinag-iigihan natin ang anumang trabaho na ating ginagawa. Di ba? Sa bahay man, paralan, opisina, sa loob ng church, mga kapatid. Hallelujah. Pero bagamat yon ang hangarin ng puso ng bawat isa, pero minsan napapalagay tayo sa isang kahiyahiyang sitwasyon. Di ba? Sino rito ang hindi naman nakaranas na napahiya sa kanyang tanong buhay? Wala, di ba? Lahat po tayo ay napahiya na, mga kapatid. At pag tayo napahiya, na andoong hindi ka mapakali. Di ba? Halos gusto mong lumubog sa iyong kinatatayuan o kinaupuan. Gusto mong mawala na sa harapan niya. Nung kung napalagay ka sa kahiyan. At pawis na pawis ka. Misa na ang pakiramdam mo, parang gusto mong pumunta sa kubeta. Hindi mo malaan kung ikaw ay mapapajingle o mapapakuan. Di ba? So, ganoon po mga kapatid ang feeling ng isang napapahiya. Hallelujah. Malamig ang kanyang pakiramdam. Minsan naman ay para kang lalagnatin. Para lumilipad ang iyong espiritu. Minsan po mga kapatid, sa aking trabaho, ako ay nag-drive sa sa aking trabaho eh. At dati, pinagdadrive ko yung aming pinaka-VIP. Praise God. At siyempre, pag VIP sa sakay mo, ay siyempre ay may mataas na katungkulan sa gobyerno. VIP nga tawag sa kanya. Kaya kailangan ang pagdadrive mo ay napakagaling. At pag ikaw ay at pinagdrive doon, ibig sabihin pinagtitiwalaan ka na mo mong i siya at dalhin sa mga safe lugar. Praise God. At dumating ang punto, mga kapatid, na pinatigil ako ng aking boss. Art, itabi mo dyan. Kasi bago niya sinabi yon, pinagalitan niya muna ako mabuti. No? <laughs> sa ilang mga, sa tingin niya ay mga pagkakamali ko. Di ba? At nung po pinatabi niya ang kotse, tabi mo dyan. Nung eto lang po sir. O sige, bumaba ka na ako magdadrive. Isang napakalaking kaya yan. Sa isang driver, na siya'y sa aktual na oras at ang ay yung amo mo. Ibig sabihin, parang wala ka nang kakwenta-kwentang magmaneho. Di ba? Kaya nung bumunta po ako doon sa aming backup, doon sa kabilang sasakyan ng mga escort, takbo ko, ang tanong nila, O oh bro, bakit? Ano nangyari? Ewan ko, hindi ko alam. At aircon yung sinasakyan namin, pawis na pawis ako. Praise God. So yun po yung mga sitwasyon, tayo ay napapahiya. Di ba? Pag yung ang ating ginagawa ay sa tingin nila yung mali, sinita tayo, tayo na Ang mga asher po mga kapatid, minsan ay merong mga ay patutupad silang tungkulin at pag tayo mga kapatid, minsan ay kanilang nasita, parang tayo na napahiya. Di ba? Naiiba ang ating espiritu. Minsan ay nagkakaroon ng kabog ang ating mga dibdib. Hallelujah! May mga situation naman mga kapatid na tayo ay sa sa mga pub, pampubling lugar ay nakakaroon ng pagkapahiya, di ba? Pag tayo sumali sa isang awitan na hindi tayo nakapag-practice, di ba? At yung kasama mo sa sa choir o group singing ay nakapag bigla ka ngayon bubunghalit, humihiwalay ang ang boses mo dahil hindi ka nakapag-practice, napapahiya ka. Di ba? Sa tingin ng mga tao ay parang akala mo inuusik ka. Akala mo lang yon, pero kaya ka nagkakaroon ng pagkapahiya, mga kapatid. Pag ka sa pag-awit, hindi mo naabot ang tono. Siguradong halos gusto mo nang mawala sa entablado. Di ba? Kasi napahiya ka, mga kapatid. Pag ikaw ay ah, nasa biyahe, biglang napansin mo pag upo mo sa jeep, ay ang kulay pala ng medyas mo ay isang putit, isang asul halos gusto mo eh, hilahin na yung pantalon. Di ba? Pag naglalakad ka, bukas pala ang zipper mo. So mga sitwasyong ikaw ay maaring mapahiya. Minsan ay baligtad ang t-shirt natin kung kailan tayo malayo-layo na ang ating narating ay mapapansin natin na baligtad ang ating t-shirt. So those things ay napapalagay tayo sa mga kahiyahiyang sitwasyon. Praise God. Minsan nga ay ang, sa dito sa charts, pwede kang mapalagay sa isang situation kayaya. Pag ikaw ay sa feeling mo ay napatigil ka sa sa pagpapatotoo na medyo may kahabaan, akala mo ikaw ay hiniya. So pero actually hindi naman. 'Di ba? So gano'ng mga bagay mga kapatid. Kaya kung mag-testify tayo, yung tamang kwento lamang. Kasi pag pinapalakpakan na tayo, habang tayo nagtetestimony, eh pinatitigil na tayo. Di ba? Ah, kaya tandaan nyo yan, pag pinapalakpakan na kayo, alis na dalawa yan, nabe-bless sila sa testimony mo, o oh, gusto nilang umupo ka na naman, please. Di ba, hindi na mapakali yung MC. O, paano niyang dadakmain yung ano? Tumigil ka na. So, pero hindi nangyayari yan. Praise God. kasi pagkat pinipilit natin ang isang tao ay huwag mapahiya. Praise the Lord. Our failures, our weaknesses, ang ating mga kasalanan ang mga nagdudulot ng kahihiyan sa ating buhay. Praise God. Ang isang taong balot ng kasalanan, kahit siya hindi nakakakilala sa, sa Panginoon, bihira po ang nakakalantad. Kung ang iyong hanap buhay ay drug pusher, o ikaw ay kilalang isang patutot o prostitute sa inyong lugar, hindi ka basta makaharap sa tao at makapamewang pa, na ikaw ay parang marangal na marangal. Ikaw ay nahihiya halos hindi ka makahalubilo sa kapwa mo tao sapagkat kahiyahiya ang ating mga ginagawa. Bagamat ang sanlibutan ay may iba't ibang standard ng pagsukat kung anong nakakahiya. Different standards of what is shame, what is shameful mga kapatid. Sa sanlibutan ito ay dumaranas tayo ng maraming kahiyan. Pero marami na rin hindi nahihiya. At sila sila'y nakikisa sa team song ng nasirang si Didi Treyes. Bakit ako mahihiya? Di ba? Kaya namatay si Didi Treyes sa pagkabisyo. Alak at drugs. Ang kinamatay niya. Masyado niyang dinibdib ang kanyang team song na bakit ako mahihiya. Kaya ginawa niya ng lahat ang bagay na mga kalayawan sapagat siya po ay hindi nahihiya. Bagamat nagsasabi ang mga tao na mas makapal, mas matibay. Di ba? Minsan, minsan, minsan pag asher tayo, gagamitin natin yon. Na pag ikaw ay mas makapal, mas matibay ka. Di ba? Praise God. Pero hindi, not all the time, mga kapatid. Kasi kailangan isipin natin na tayo ay huwag mapalagay sa isang kahiyahiyang sitwasyon. Sapagat may inaalagaan tayo. Hindi lamang, mga kapatid, ang ating muka. hindi lamang ang ating katawan, kung hindi yung Panginoon na nasa loob na inaalagaan natin, taglay natin ang Kanyang pangalan, taglay natin ang Kanyang kabanalan, saan man tayo pumunta. Kaya ang inaalagaan natin, huwag mapahiya, ay ang tunay na pangalan ng ating Panginoon. Palakpakan po natin ang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan po mga kapatid, ay nauso yung mga bigkas na pag nakagawa ka ng, nakapagsabi ka na nakakaya, o, oh, napahiya ka, no? Diba? Ang sagot doon, hindi naman sa God. Diba? Noong araw yun, yung mga may edad, edad na ngayon, iba na mga biruan ng mga kabataan. It is appointed unto man wants to die. Minsan nang itinakda na tayo ay mamatay. Ang ating buhay ay maitli lamang, mga kapatid. Ito ay inihambing na kagaya ng isang bulaklak na siya'y bubuka at paglipas ng ilang oras o araw, siya'y malalanta at maluluoy at mawawala ng tuluyan. Life is like a vapor o isang bula na ito ay lilipad at bigla na lamang mawawala. Life is very short, mga kapatid. We are sojourner. Tayo'y tagapaglakrabay lamang sa mundong ito, mga kapatid. Dumating tayong hubad sa mundong ito. Lilisanin natin ang lugar na ito ng hubad rin at wala tayong madadala, mga kapatid. Hallelujah. It is going away. We will go away where there is no returning, mga kapatid. Hallelujah. Kaya po, mga kapatid, napakaikli ng ating buhay. At walang reincarnation. Walang reincarnation, mga kapatid. Hindi na, hindi natin pinaniniwalaan ang doctrine of reincarnation. Noong ako hindi pa nakakakilala sa Panginoon, ay niisip ko rin ma-reincarnate eh. Di ba? At pag tinanong ka, ano ba, Brad, kung naniniwala ka sa reincarnation, pag na-reincarnate ka, ano gusto mong maging? Gusto ko sana maging buti eh. Para lagi akong nandoon sa taas ng kwarto namin, sa kisame, namin, nababantayan ko yung misis ko. Di ba? So, ganoon. Pag reincarnate, hindi totoo yun. Hindi totoo, mga kapatid. At ang hulto ay hindi rin totoo na pwede mo mabantayan ang iyong mga mahal sa buhay. Once you depart in this world, meron kang patutunguhan. Hallelujah. Praise God. After death, it is appointed once to die for a man. And after this, ayon sa Hebrew, chapter 9, verse 27, is judgment. Judgment, mga kapatid. Paghukom. At dito is with joy or with shame. Dalawa lamang ang mararanasan ng isang tao pagharap niya sa ating Panginoon. Siya ba'y makakaharap sa kanya ng may galak? o at hindi halos makatingin. Hindi halos maiangat ang kanyang ulo at makaharap ng mukhaan ng mukhaan sa Panginoon. Ang sinabi po ng Biblia sa kanyang muling pagbabalik, haharap tayo ng mukhaan sa mukhaan sa ating Panginoon. Praise God. Hallelujah. Resurrection of the dead. Hallelujah. Tayo po ay mabubuhay na mag-uli. Praise God. Minsan sinabi sa atin ng Biblia sa 1 Thessalonians chapter 4. Makinig po tayong mabuti mga kapatid. Sa verse 13 ay sinabi, Ngunit hindi namin ibig na kayo'y din nakakaalam. Ang sabi sa English, Ayaw ni Pablo that you be ignorant. Hindi nakakaalam. Praise God. Concerning them which are asleep o doon sa mga namatay. Sa verse 14 ay pinatunayan nila na ang ating Panginoon ay namatay, pero siya ay nabuhay na maguli. Di ba? At yon ang katotohanan pag tinaglay natin na ang ating Panginoon ay nabuhay na maguli, ay nagpapatotoo lamang na may kakayahang mabuhay na maguli ang katawang ito once na siya ay namatay na, mga kapatid. Hallelujah! Sabagat sinabi nga, ang mga nangatutulog kay Jesus, ay dadalhin ng Diyos na kasama niya. Ang nangatutulog ay yung mga tinuturing nang nangamatay. Praise God. Pero ang kagandahan nito mga kapatid, pwede palang mabuhay uli. Hallelujah. Hindi namatay mga kapatid ang ating Panginoon at tuloy-tuloy siyang namatay. Kailanman ay hindi namatay ang Diyos. Ang namatay ay ang katauhan ng ating Panginoong Isus nang tayo ay kanyang tinubos mga kapatid. Hallelujah, hallelujah. Praise God. Sa verse 15, tayong mga nabubuhay, hindi tayo mauuna sa kanila. Ang uunang haharap sa ating Panginoon ay yung mga nangatulog o naunang nasawi sa atin, mga kapatid. Sa mga tweet pala, mga kapatid, pagpikit natin ang huling pikit, meron pala tayong dilat sa kabilang pupuntahan natin. Pagpikit natin ang huling pagpigit ng ating mata. Pagdilat natin, iba na ang lugar natin. Praise God. Hallelujah. Time will come when the dead will hear His voice and rise up from the dead and the rise to a resurrection unto life and the wicked unto a resurrection unto damnation. Sa harapan ng Panginoon ang may kahihiyan. Sinabi sa ating key verse, mga kapatid, na mga nangatutulog sa alabok ng lupa ay mga gigising, ang iba'y sa walang hanggang buhay, pero ang iba'y sa kahiyan at walang hanggang pagkapahamak. Waking up before the presence of the Lord in the eternal life, pero waking up with eternal shame, ang mabigat, mga kapatid, it will be the greatest shame we will ever experience if we do not do the will of God. Hallelujah. Ang mga namatay kay Kristo sa verse 16, ang unang mabubuhay na mag-uli. Okay? So, nangatwid, pag sa kabilang buhay, may harapin tayong mukhaan sa mukhaan. Na doon, hindi tayo makaranas dapat ng tayo ay nahihiya. Di ba? Pag mayroon tayong atraso sa isang tao, hindi natin masyadong, masyadong maharap. Di ba? Ang isang bata na nagkasala sa kanyang magulang, o may nasirang ang laruan, si nagtatago sa kanyang nanay. Ayaw niyang humarap. Ganon din po ang isang tao nagkakasala sa ating Panginoon. Ayaw niyang humarap sa ating Panginoon at siya'y nagtatago. Shame is started in the Garden of Eden. Hallelujah. Nung nagkasala si Adan at si Eva, mga kapatid, sila po ay nagtago sa ating Panginoon at kanilang nilagyan ng dahon ng igos ang kanilang mga katawan para pagtakpan ng kanilang kahihiyan. Praise God. So ang kasalanan ang nagdadala ng kahihiyan. When we meet the Lord, dapat po ay tayo makakatayo before His presence with joy. May galak, Panginoon. Ang tagal kong excited kayo makaharap. Di ba? So, pag pagkaharap natin siya sa great white throne judgment, praise the Lord, Great white throne judgment. Pag doon pa tayo napaharap sa Panginoon, ibig sabihin, hindi natin siya nakaharap ng mukhaan sa mukhaan sa rapture. Praise the Lord. Hallelujah. Those who make themselves their own king and master, ang mga taong ginagawang sila ang hari ng kanilang kalooban, ng kanilang buhay, mga kapatid. Those who feel they don't need a savior, ay, hindi ko na kailangan makaligtas mabuting tao naman ako eh. Tumutulong ako sa mahihirap. Those whose talents are not being used for the glory of God. Those who despise the work of the Lord. Hallelujah. Si Ahab, si Jezebel, si Darius the Great, si Haring ni Bukad si Herod, si Emperor Nero na sumunog sa Roma ang sikat na si Napoleon Bonaparte, ang World War II na siyang halimaw na itinuturing na si Hitler, at sa ating modern na kapanahonan na maraming ipinapatay na tao, mga kapatid, sa Cambodia, sa Cameroon, si Pol Pot, at maging si Saddam Hussein, ay pinaniniwalaan, madali nating paniwalaan, na sila ay haharap sa pinaka-everlasting na kahihiyan ng kanilang buhay. Mahabang panahon sa kanilang buhay na sila ay hindi nahihiya sapagat sila ang hari ng kanilang kalooban. Pero pagdating ng pagharap sa kanila ng ating Panginoon, sinisiguro po natin mga kapatid that they will all stand in shame. Oh, hallelujah! Sapagat iniisip ng mga tao may sa kanilang buhay that they are the master of their own life. Wala silang pakialam sa kanino man. Discarte ko to. Buhay ko to. At sa isang pamunuan, mga kapatid, kagaya ng ushering ministry, mga kapatid, may mga pamunuan diyan. Kaya ikaw ay sumali diyan. Kaya ikaw ay lumahok diyan, mga kapatid. Mayroong mga kautosan. Mayroong kang susundin. Hindi ikaw ang masusunod. Ikaw ay hindi master ng iyong sarili. Ang ating master po ay walang iba kung hindi ang ating Panginoon. Glory to God. Hallelujah. Amen. Minsan, mga pati, ay sinasabi nilang democracy is a very great government. Kapitalism ay isang Uh, bagay na nagpapaulad ng bansa para sa ekonomiya. Sapagat yan ang prinsipyo ng free country. And we are living in a free country. Malaya tayong lahat mga kapatid. Pero ang kalayaan yan ay huwag nating ipagkamali na kalayaan nating pwedeng gumawa ng kahit ano. Praise God. Sapagat minsan, pag nagkaroon tayo ng sobrang kalayaan sa pagwa ng kahit ano, ay makasumpungan naman natin ang pinakamatinding kahiyan sa harapan ng ating Panginoon. Maraming nagsabing sila ang pinakadakila sa lahat. Ang Beatles po mga kapatid na mag-concert dito sa Araneta Coliseum ay diniklara nila that they were more popular than Jesus Christ. Nasaan ngayon ang mga Beatles mga kapatid? Dalawa nang namamatay sa kanila. At yung isa ay si John Lennon na paborito ko ay namatay ng walang kabuluhang pagkamatay. Isang fans niya ang bumaril sa kanya mga kapatid. Si Muhammad Ali na siyang nagsabing he is the greatest ay ngayon po mga kapatid ay parang robot na siya kung kumilos. At siya mga kapatid ay hindi niya na nauunawaan kung ano nangyayari sa kanyang kapaligiran. Siya ay merong Parkinson syndrome. Glory to God, hallelujah. Ang ating pong Panginoon ang master ng ating buhay. Meron po tayong sinusunod mga kapatid. Self-rule from his heart. Sapagat may pagkakaton kahit po tayo mananampalataya na ang ating pumpuso ay dating pinamumunuan natin. Walang kaagaw. Tayong ang nasusunod. Alam kong ginagawa ko. Discarte ko to. Buhay ko to. Pero nung tayo po'y nakakilala sa Panginoon at tinanggap natin ng Panginoong Isus, dalawa na po ang nagagawan dyan. Dalawa na. Kaya kung tayo magpapahinuhod, mga kapatid, sa pangungunan ng banal na Espiritu sa ating mga buhay, ay inaasahan natin sa pandang huli ng ating buhay, Pagharap natin sa ating Panginoon, taas daw tayong may kagalakan at hindi tayo makakaranas na tayo may kahiyan sa Kanyang harapan, mga patid. Oh, hallelujah, hallelujah. Amen. We rule our own kingdom, mga patid. Our own selves. But Jesus said, without me, you can do nothing. Amen. When we see Jesus, ay makikita po natin na siya ay king of kings and the Lord of lords hindi na natin siya makikita mga kapatid bilang isang nagpakasakit sa krus ng kalbaryo. Makikita na natin siya sa kanyang karilagan bilang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, pinakadakila sa lahat, and His kingdom is established, and there shall be no end, and endure it all generation, mga kapatid. At isang malaking kahiyan, pag dumating ang pagkakataong yun, na tayo ay tutungo. We will bow our heads because of shame. Hindi dahil we will bow our head because of worship. Dalawang bagay kaya kayo sa harapan ng Panginoon. Kung ikaw ay nagpupuri sa kanyang harapan, o ikaw ay yumuyo ko dahil sa kahiyang hindi mo maharap ang ating Panginoon. The Lord reigneth, in Him we are a being, mga patid. Siya ang nagahari. Hallelujah. Kaya tayo may hininga ay dahil sa ating Panginoon. The stars obeyed His command ang alon at ang hangin ay nakikinig sa kanyang mga salita, mga kapatid. Ang awitin ng mga ibon ay para sa kanyang kalwalhatian. Maging ang kaaway ay nanginginig pa at kinikilala lang may nag-iisang Diyos. Glory to God. Hallelujah. So submit therefore ourselves to God. Serve God with all of our heart, mga kapatid. Ano mang bagay na ipinasya nating ating tatayuan, ating gagampanan sa harapan ng ating Panginoon. Kinakailangan ng buong puso natin itong gagawin, mga kapatid. Ang kaharap natin dito ay ang hari ng mahari. Siya ang ating kausap. At kung hindi natin mapatutupad ito, magkakaroon tayo ng atraso sa kanya. Hindi tayo makakaharap ng mukhaan sa kanya. Kaya po kumakapal ang kasalanan ng isang tao sa napagsimulan niyang magkasala, siya po ay hindi na makaharap sa panalangin sa Panginoon. Hindi niya na ito makausap. Di ba pag magkagalit tayo, dalawa, hindi tayo magkikibuan eh. Hindi tayo magkabatian. So pag ikaw ay nakagawa ng atraso sa Panginoon, hindi mo siya babatiin. Hindi mo siya makaharap. Hindi ka makapunta sa kanyang sambahayan. Hindi ka makapunta sa, sa bahay ng ating Panginoon. Hindi mo siya makausap sa panalangin. Hindi mo siya maawitan. So kumakapal ng kumakapal ang pader na pumapagitan sa atin at sa ating Panginoon. Oh, hallelujah! kinakailangan po ang buong puso nating harapin anumang bagay na ating pinangako sa ating Panginoon. We cannot serve two masters, mga kapatid. Kung tayo naniniwala sa ating Panginoon, His words we, are, we obey. Kung tayo naniniwala ang siyang Diyos, ang kanyang mga salita, ang ating sinusunod, mga kapatid. marami pong nagsasabing sila ay naniniwalang may Diyos. Miski magharap ka dyan, maglakad-lakad ka mga kapatid, at magtanong ka lahat ng mga kakasalubong mo, naniniwala ka ba sa Diyos? Wala po bihirang-bihira kang makasalubong ng satanismo na hindi naniniwala sa Diyos o yung tinatawag nating mga ateis. Lahat sila ay naniniwala sa Diyos. Pero, others think they have no sin. Bagamat sila'y naniniwala sa Diyos, ang kanilang pagtingin ay wala silang kasalanan sapagat sila'y matuwid. Ang iba po ay nag-iisip nag, nag na sila ay mabubuting tao. May mabubuting mga gawa. Ang kanilang mga mahabang panalangin. Ang pagiging relihiyoso ay pwedeng ang kinin ng mga tao, mga kapatid, na isang pases na sila ay matuwid sa ating harapan, sa harapan ng ating Panginoon. Ang mga pagbibigay, ang pagtulong sa mga mahihirap, charitable works, mga patid. ang mga maraming simbahang nabibisita, ang paggawa ng penitensya, mga kapatid, ang pagpapahirap sa kanyang katawan ng isang tao ay inaakala ng maraming tao, mga patid, na siyang gusto ng ating Panginoon. Pero ang gusto niya is to obey than sacrifice. Sundin ang kalooban ng ating Panginoon sa ating buhay, mga patid. Our righteousness ay parang isang maruming basahan lamang sa harapan ng ating Panginoon. Ang ating pong Panginoong Hesus ang naging supreme sacrifice sa lahat ng ating mga kasalanan, mga kapatid. Hallelujah. Kaya kung makikita natin ang mga butas sa kanyang palad, ang sugat sa kanyang tagiliran ng siya po ay inulos. Oh, hallelujah. Ay doon po natin maalala ang pag-ibig ng ating Panginoon na ayaw niyang danasin natin ang kahihiyan na kanyang dinanas. Hallelujah. There are secret sins na ang ilan ay nagagawa natin sa harapan ng ating Panginoon. Secret sins. Secret nga eh. Hindi alam ng misis natin yan. Hindi alam ng ating anak yan. Hindi alam ng ating kaibigan. Hindi alam ni pastor yan. Hindi alam nang katabi ko yan. Secret sins. Pero pagdating po mga kapatid sa harapan ng Panginoon, it will be rewinded sa ating harapan. Kung i-rewind pa ang ating buhay sa harapan ng Panginoon, hindi ko alam kung may mga audience, ha? pero ang alam ko sinisiguro ko, great white, great, great white throne judgment, mga kapatid, ay kaharap natin ng Panginoon. Iri-rewind ang ating buhay. Praise the Lord. Kung iri-rewind po ng Panginoon ang ating, eh, screen, alimbawa. Andito ang Panginoon. Andiyan ka. Pinanood mo yung buhay mo. Makikita mo yung mga kaya yung mga bagay na ating nagawa, mga kapatid. Pero, bakit nung isang Christian ang humarap sa ating Panginoon, lalo't kakilala mo, alam mo, nakita mo si Brother Dick, andun. Kaharap niya yung screen ng buhay niya. Brother Dick, ba't nawala doon yung mga pinagkagawa mong kalokohan ng araw? Eh bakit ako meron? Ha? Anong pagkakaiba mga kapatid? Ang isang nakakilala sa Panginoon ay nagsisi ng kanyang kasalanan at nung siya nagsisi at tinanggap ang Panginoong Isus, ang kasalanan niya ay binato sa dagat ng pagkalimot. Nawala! Blotted out! No record! wala nang mapapanood sa great white throne judgment, mga kapatid. Wala nang mapapanood na kahiyahiya sa ating mga buhay pagka tayo ay nagpasakop sa ating Panginoon. Pero kung nananatili ang mga bagay na kahiyahiya sa harapan ng Panginoon, haharapin natin yan. Haharapin natin yan, mga kapatid, nang halos hindi tayo makakatingin sa ating Panginoon na ginawa ko pala ito. Napuko ko. Lalo kung misis mo ay audience din doon. Hallelujah, hallelujah. Praise God, ang ating pong mga pagsisinungaling, ang mga karumal-dumal na mga bagay, our pride, our hypocrisy. Hallelujah. Ang hinahangad ng Panginoon, maliban na tayo maging isang bata. Ay hindi tayo makakapasok sa kanyang kaharian. Bakit gusto niya ang isang bata? Pagmasdan natin ang isang batang dalawang nag -a, nag -a, naglalaro, biglang nagsuntukan, nag-away, nagnakawan ng kanilang mga laruan. Afterward, sila ngayon ay naglalaro at nagtatawanan. Napakadaling magpatawaran. No hypocrisy. At kung mang bagay na gusto nilang ipaabot sa kanilang mother at father, sa daddy at mami niya, sila ay umiiyak at pinipilit na, Daddy, panginito, bilibo ko. They were very persistent at sinasabi ang laman ng kanilang puso. Pero kung hindi na po tayo bata, minsan ang mga gusto natin, hindi natin maipaabot hindi natin masabi ng derechuhan. Hindi natin may bigay na gusto nating ang worship na hinihiling ng Panginoon na maging persi. Panginoon, ito po ang gusto ko. Maliba na tayo maging isang bata sa harapan ng ating Panginoon. Hallelujah. It is a faithful saying. Ang ating pong Panginoon ay nagpunta rito para tayo ay iligtas, mga kapatid. Iligtas tayo ng mga makasalanan. Si Haring Agripa na nawitness siya ni San Pablo, ay darating siya sa harapan ng Panginoon. Muntik na, sayang. Kontik nang makonvert si Haring Agripa. Pero yung kontik na, mga kapatid, it would have been ang pinakanakalulungkot na salitang ating maririnig pagkaharap natin ng Panginoon. Sayang! Kontik na! Hindi po pwede ang kontik na sa eternity, mga kapatid si Pontius Pilate, mga kapatid, kung pinanindigan niya ang pagtatanggol sa ating Panginoon. Ang difference ay tubig lamang, konting hugas ng ng tubig. Huwag ka na maghugas sa tubig. Talagang aminin mo na sa harapan ng tao. Yun lang. Kontik na. Pontius Pilate. The crowds, the loaves and fishes crowds. Ang mga tao na tumanggap ng mga haisda. Tinapay, liman libo. Kumain ng napakarami. Sila'y nagbubunyi at napakabuti ng Panginoon. May mga blessing kami'y natatanggap. Pero nung nga ang ating Panginoon ay pinako sa krus, ang mga tao rin ngayon ang sumisigaw ng crucify Him. Parusaan niya siya! Patayin niya siya! Hallelujah! So those people, tayong mga tao na nakikinabang sa blessing ng ating Panginoon, darating ang punto kung hindi natin mababantayan, ay tayo rin ang mga tao na magsasabi sa ating Panginoon, mahirap ang kauli dahil sa aking mga kasalanan. To the left, pagharap natin sa ating Panginoon, those unfaithful mga kapatid, depart from ye, ye doers of iniquity, ang sasabihin ng Panginoon. Hallelujah! Ang mga tao na sila po ay nagwa-worship from their lips, pero hindi sa kanilang mga puso mga kapatid. Hallelujah! The many times we do our things only to please men. Maraming bagay na tayo po ay kumikilos para ma-please ang mga tao, para ma-please Pastor, para ma-please ang ating mga kaibigan, mga kapatid at mga kapitbahay, the many times na tayo po ay nakapakinig ng pangaral, that we are moved, we were touched, but never steered. Mga kapatid, hallelujah. Ang mga ini o hinahalong mabuti, mga kapatid, ang tumitining. Nawawala, mga kapatid, lumilinaw. Hallelujah that many times we are blessed with His presence, mga kapatid. Pero may mga pagkakataon na ipinagpapalit natin ito to something earthly and very temporary. Napakarami na nating naranasang revival service. Napakarami na nating naranasan, mga kapatid, na paghipo ng Panginoon. Pero maraming beses na rin nating naipagpalit ito sa mga bagay na nakakahiya sa harapan ng ating Diyos. Romans 14 verse 12, Hallelujah. Lahat tayo ay magsusulit sa harapan ng ating Panginoon. Hallelujah. Pwede nating gawin ang lahat ng mga bagay na ginagawa rin ng mga tao sa ating paligid. Pero ang problema niyan, kanya-kanyang sulit. Kanya-kanyang harap sa ating Panginoon. Hindi tayo pwedeng aregluhin ng ating mga mahal sa buhay ng Panginoon. Ako na ako haharap sa kanya sa White Throne Judgment. Maganda-ganda yung pelikula ng buhay ko eh. Hindi po pwede yun mga kapatid. Oh hallelujah. He is our judge. Praise God. Hindi po kagaya ni Esau na ipinagpalit ang kanyang kaligtasan, ang pagkapanganay, sa pagkain lamang, sa mainit na sopas. Si Judas Iscariot ay pinagpalit sa tatlumpung pirasong pilak ang kanyang kaligtasan. Si Ananias at si Sapira, mga kapatid, ay pinagpalit sa ipinagbilihan ng kanilang mga lupain at ari-arian ang kanilang mga buhay at kaligtasan. Si Temas, mga kapatid, ay umibig sa, sa sanlibutang ito. Ang ating pong Panginoon, ang ating huwes, siya ang tagapaghatol sa ating buhay. Hallelujah. Tayo mga kapatid ay mga doorkeepers sa lahat ng ating sambahayan. Lahat tayo ay asher ng nila nating mga buhay. Asher tayo ng lahat ng ating mga bahay. At ang asher po mga kapatid ay nasa harap ng pintuan. Ang ipinagmamalaki natin dyan ay ang ating mga muka ang ating mga testimony, ay hindi natin pinagmamalaki ang ating mga kahihiyan. Glory to God. Hallelujah. Praise God. We cannot, we could not present, sa, maiharap sa ating Panginoon, ang mga bagay na mga makasanlibutan. Only what's done for Christ will last. Hallelujah. Those who mock the name of Jesus Christ, ang mga taong lumilibak sa pangalan ng ating Panginoon, Maring maisip natin ang lumilibak lamang sa pangalan ng Panginoon ay ang mga gumagawa ng mga karumaldumal na bagay o blasphemous na mga pagsasalita. Pero hindi po mga patid. Ang hindi nagtataas sa pangalan ng Panginoong Isus ay naturalmente lumilibak sa pangalan ng ating Panginoon. Ang hindi nagtatanghal sa pangalan ng ating Panginoon, ang hindi nagmamalaki sa pangalan ng Panginoon na nagligtas sa atin at sinasabi sa ibang tao, ay para na rin natin nililibak ang dakilang pangalang ito. Ang pangalang pwede lamang makapagligtas sa sanlibutan ito ay kinakailangang matanghal, ay kinakailangang malaman ng maraming tao at hindi para libakin lamang o baliwalain. Ang paglibak ay parang pagbabaliwala. Pag hindi mo ito itinaas, ibinababa mo ito. Dalawa lamang ang pwedeng pagpilian niya, mga kapatid. Praise God, hallelujah. Oh, hallelujah. Si Voltaire po, mga kapatid, ay nangaral. At nagpredict that the Bible will be extinct by the year 1850. Pero ito pa ang Bible sa ating harapan. Siya ay mayabang, pero haharap siya sa harapan ng Panginoon ng pinakakatakot-takot na kahihiyan sa kanyang buhay. Oh, hallelujah. Ang ating pong Panginoon hanggang ngayon ay may mga nanlilibak bilang tao lamang bilang propeta lamang mga kapatid. Siya ay ginagawang katawa sa panahon ng Jerusalem sapagat siya ay anak lamang ng isang karpintero. Wala siyang mataas na pinag-aralan. Oh, hallelujah. Siya po mga kapatid ay walang sinabi sa kanilang, sa kanilang kapanahonan. Pero ang ating pong Panginoon ay hinarap ang mga nakakahiyang panlilibak na yan at itinuloy niya ang misyon sa harapan para tayo ay iligtas. Glory to God. Ang ating pong mga talento, ang ating mga kakayahan, ang lahat ng ating tinatangkilik po mga kapatid, ay maring pagtawanan tayo ng sanlibutan ito kung iyan ay ating gagamitin na sa tingin nila ay parang walang kaba, walang kabuluhang mga bagay. Ba't kayo nagpatahin na, ang uniforming kulay Toblerone? Diba? Akala ko pamimigay natin sa mga bisita tobleron, Toblerone. pero di ba may mga pagkakataon mga kapatid na lilibakin tayo at bibiruin o maring tunay na nililibak dahil sa mga ministering ating tinanggap mga kapatid. Hallelujah. Ang mga tao mga kapatid, those who do not bear fruits in their Christian testimony. Paano tayong haharap sa harapan ng ating Panginoon? kung wala tayong may pakikitang bunga sa kanyang harapan. Maaring ito ay hindi bungang kaluluwa, kung bago sa isang bunga man lamang ito ng espiritong nanahan sa ating mga buhay. Pero mas nakararangal na harap tayo sa Panginoon na pwede nating maituro ang ilang mga kaluluwang ating inakay sa harapan ng Panginoon. Palagay ko, hindi kahiyahiya kung harap tayo sa Panginoon ng meron tayong akay na isang limang kaluluwa o isang pamilya. Those whose service is only to please men for self-glory. Maraming bagay na katawa-tawa sa tao ang nangyayari sa atin, mga kapatid. Ang pagtataas ng ating mga kamay, ang ating mga pagsisigawan, ang ating mga paglulundagan, at ang ating mga pag na pinagkakamala nilang pag ay mga nakahihiyang bagay na pinagtatawanan tayo. Pero ang nakatatawang mga bagay na ginawa nila sa ating Panginoon, hiniya nila, nilibak ng sanlibutang ito ang pangalan ng Panginoon, dinuraan, pinainom ng abdo, pinainom ng suka, pinahirapan. Kung ikaw ay talagang Diyos, bumaba ka dyan, patunayan mo, iligtas mo yung sarili. So mga nakahihiyang bagay na mas nakahihiya pa sa ating mga ginagawa bilang Christian sa tingin lamang ng ibang tao. Oh, hallelujah. Pero yung po mga kapatid, ay pinagpatuloy ng ating Panginoon hanggang masambit niya ang salitang it is finished. At doon sa salitang yon ay pwede niyang harapin ng lahat ng kanyang mga anak na ko ang para sa inyo. Tayo naman mga kapatid, pwede rin kaya nating sagutin ng Panginoon, it is finished Panginoon. Tayo pong lahat ay tumayo. Hindi natin kaya paliwanag ang dapat maging tungkulin ng mga asher sa loob ng isang oras na pangangaral. Pero ang pwede natin gawin sa oras na ito ay hipuin ang puso ng bawat isa sa pamagitan ng salita ng ating Panginoon. Ang pagpapasya ang pinakaimportante. Ang mga susunod natin gagawin, may mga gabay na yun eh. May mga guidelines, may mga seminar, may mga mga tuturo na. Pero the desires of our heart The desires of our heart. Nahaharap ba tayo sa Panginoon? Ano ang magiging kaharap natin? Ang ating pong Panginoon suffer, suffered the shame yet endured it because He took our place. Hallelujah. We will present our body. Praise God. Mga kapatid, minsan pang hinihiling ko na pagbulay-bulayan natin I-rewind natin sa ating kaisipan ng ating mga buhay. Pwede na natin itong iharap sa Panginoon. Ang kasulukuyang mga tinatangkilik natin at pinapangarap. Oh, hallelujah. Praise God. Si Trina Etong, asawa ni Ted Pailon, ay nagpakamatay. Ayon sa kanilang mga sinasabi sa pahayagan at sa TV radyo at telebisyon. At kung yung punto na nangyari, ang sinasabi niya, kaya siya nagpakamatay, ay dahil sa kahihiyan sa kanyang asawa. Sa isang bagay na problema kanyang nagawa. Kaya siya gumawa ng isang napakalaking pagpapasya na halos ikinasira at kinawasak ng kanyang buong pamilya. Isang pagpapasya na sa tingin niya ay siya'y mapapahiya. Kung sa tingin natin, mga kapatid, tayo ba'y mapapahiya sa Panginoon? gumawa rin tayo ng isang matinding pagpapasya na pwedeng magpabago ng takbo ng ating buhay. Nabago ang takbo ng buhay ni Ted Pilot. Hindi na siya ang dating kinagugulat ng broadcaster. Siya ngayon nakasalang sa panlilibak at sa pag-criticize ng mga tao. Sa ating situation, mga kapatid, pwede tayong magpasya sa isang pagpapasya. Kung ang isa sa alang-alang natin, sa future ba natin, magiging kahiyahiya tayo sa harapan ng ating Panginoon. Awitin natin yung awit na nung nag-seminar ang outreach, isang awitin ito na lagi nating ini-encourage na tumanggap sa Panginoon ng mga tao. Pero awitin natin ito on a higher level. Itaas natin ang level ng pag-awit nito with a prayer in our heart, in our heart at magpasya tayo. Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lahat? Sa Diyos na nagbigay sa iyo buhay na wagas. Ang pangalan niyang tanya, ang pangalan niyang banal, kailan pa matatanyag. Kung hindi ngayon, kung wala ng pagkakataon, at huli na ang lahat. Awitin natin ito as a matter of prayer at pagkatapos tayo po ay magpasyat manalangin. Kung pwede ba nating iharap ang ating mga buhay sa harapan ng ating Panginoon. Praise God.